Good morning guys. Ngayon guys, punta tayo doon sa may kasi may fun na run. Ang ganda ng weather ngayon guys. Look. Naglakad ako. Medyo mainit. Punta tayo doon kasi may fun na run daw. Pakita ko sa inyo. Ipasyal ko din kayo doon. Kesa ang ganda ng weather today. Look. Sana walang maraming tao doon. Ganda guys, oh. Sige guys. See you later guys. Yun na nga guys. Papunta ako sa sa Funharan, doon sa may napadaan ako dito sa historic na cemetery. Siya, panahon ng mga medieval na mga tao ba. Dito sila nakalibing. At ito yung dito sa sementeryo. Pero kaso close siya ngayon kasi mag-open lang ito pag November 1. So yun guys, na slow mo ko kasi guys, nag voice record na ako guys. Nag voice record. Yeah. At ayun guys, pupunta na ako doon sa may ipapakita ko sa inyo yung nasa loob. Yan ang view guys. Sa loob ng medieval cemetery. Yan. At ito din naman guys, napadaan ako sa sa hotel nila. Kung winter ito guys, naka-close ito. Pero pag summer, open ito. Ngayon open na siya kasi summer na kasi. Papa-summer na. At ito na nga guys, papunta na ako sa doon na. Ang dami ng nag-funran. Nag-funran ng yung mga tao, mga contender. Ito na siya guys.
maglakad dito guys tuwing umaga kasi maganda yung view, tas yung weather din today is maganda. Lalo na pag winter guys, ang ganda din dito kasi malamig siya guys ba. Pero ngayon guys, may init siya pero hindi naman siya yung init na yung parang ano ba tawag doon, yung papawisan ka ba, hindi naman. May lamig pa din siya kasi yung mountain meron pa siyang snow, hindi pa siya nawawala. Tas yun guys, nakita nyo ba yan? May mga market dyan, madaming market, mataas hanggang doon. Tas ito naman guys, ito na siya yung mga binibenta sa market. Andyan yan sila kada linggo. Kung hindi linggo, wala sila dyan. Kada linggo lang talaga. Yan yung mga binibenta. Actually, pa sila, hindi pa sila nagbubukas, nagre-ready pa sila. Inaano pa nila yung mga paninda nila. Yan, ang daming sasakyan. Hanggang dulo yan guys, doon. Ang taas niyan. May may gown pa na costume ng sumasayaw ng flamenco. Yan guys, ang daming mga binibenta dyan guys. May mga bags, mga damit, iba't iba. Yan yung dito guys, maganda pag tuwing linggo. Ang ganda naman ng view dito guys. Ganda talaga maglalakad dito. Lalo na pag umaga at hapon. At gabi din, maganda din kasi may lights yan dyan. Das doon naman guys, ipapakita ko sa inyo, may doon, historical boy ba? Prinsipe siya. Nakaupo. Nangyari daw yan sa totoong buhay dati. Ipapakita ko sa inyo guys. Yan, yung mga building na yan guys, yan, mga apartments, hotel. Kasi yan dito guys, tourist destination na lugar. At ito na nga guys, ito yung mga mga basket na binibenta ng mga Afrikano. Ang ganda guys, no? Parang yung nasa movie, yung Scorpion King, di ba? At dito naman guys, ipapakita ko sa inyo yung historical boy na prinsipe. Ito yon, yung nakasulat. El Pasig del Petit Principe. Yan yun siya guys, yung estatwa niya. Nangyayari daw yan sa totoong buhay dati. Diyan siya nakaupo, tas sa ibaba may kubra. Yan, may nakasulat historical siya. Kasi itong lugar na to guys, tourist destination ba? Ang daming mga historical na mga ganap. Mga bahay dito guys, may may solar ba? May solar. Mahal kasi yung dito guys, kuryente. Kaya yung iba naka-solar para maka-save.
Ganda ng ano ngayon guys, weather. Ganda ng weather. Grabe yung ano, yung cactus, ang laki. Ay, sana hindi slow motion yung na-record ko kasi sayang. Doon pa naman ako sa ano, doon sa ano ba? Yung sa may dagat. Maganda pa naman yung ano doon, view. Yan. Okay guys, thank you so much. Sa susunod naman na vlog ko ha, ipasyal ko kayo doon sa ano, sa Old Town. Doon na naman tayo mag pasyal. Okay guys, see you on my next vlog. Thank you.